Street. Anything and everything under the sun. Wow! Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-backup gamit ang Macbook or iMac para sa inyong iPhone. Sa akin, meron akong iPhone 11 Pro Max. But bago yan, tanggalin ko muna ang aking claw para hindi siya istorbo sa ating demonstration. Ayan, tanggalin ko muna ang aking claw para hindi siya istorbo. So, mga kapatid, make sure meron kayong lightning cable na connect sa inyong Macbook. Ayan. At open natin ang ating Finder located sa lower left side ko. Ayan. Kung makikita nyo, andyan yung locations, iCloud Drive or Macintosh HD. Yan ang hard drive ng ating Macbook. So, once na i-connect natin ang ating mobile phone or iPhone, which is iPhone 11 Pro Max sa akin, dapat siya ay detected. At magpa-prompt yan kung sakali man update to update now, but i-click ko muna yung not now kasi hindi ko muna siya i-update para hindi tumagal ang ating proseso. Kung hindi man detected ang inyong phone, make sure i-check niyo yung inyong lightning cable. So, since sa akin ay detected, listed ang ating iPhone, ayan, kita nyo, kiklik ko siya, lalabas ang ating iPhone 11 Pro Max. Ayan, yan yung information ng ating mobile phone. Kung mapapansin nyo, meron akong last backup, which is kanina rin. So, may option ako para i-restore ang backup. So, mapapabilis ito dahil i-overwrite niya ang previous backup ko lang. But usually, it will take for about 15 to 20 minutes. Depends sa laki ng inyong or capacity ng inyong iPhone. But for me, 64GB ang aking iPhone 11 Pro Max. So, ayan. So, mabilis-bilis ang proseso niyan. Pwede rin yun ilagyan ng passcode or encrypt ang inyong local backup for security purposes para secured ang inyong local copy. But for me, hindi ko muna siya gagawin yan. Pero para makita nyo lang, pakita ko sa inyo. Magpa-prompt yan. Maglagay ng password. So, cancel ko lang yun. So, proceed tayo sa ating pag-backup. Ayan, click ko lang siya. So, kung makikita nyo itong ating status bar, para siyang ayan, humingi siya ng trust this computer. Enter ko lang aking passcode muna para mag-proceed. Yung status bar na yan, makikita nyo, it will change to progress bar. Maya-maya lang. And the process will be much faster kesa sa kung wala kayong local backup pa. Kung first time nyo palang gagawin, medyo matagal yan. So nga pala, ang purpose ng local backup is to make sure na kung sakali may mangyari sa ating iPhone, ayaw mag-on, hardware issues, software issues, at least in case na ma-repair ang ating iPhone, madali natin i-restore agad ang ating mga data at files. So, hintayin natin itong status bar. Soon it will change to progress bar. Kapatid. So, hintayin natin yan.
Para siyang candy cone mga kapatid, no? Matamis yan. Kung may kulay, sana. Anyhow mga kapatid, hintay-hintay lang natin ito. Mas mabilis-bilis ang proseso nito since meron na akong local copy ng aking backup or nagawa ko na yung backup kanina. Yung kanina ginawa ko, medyo matagal yun mga kapatid. Tumagal siya ng mga 22 minutes. Ayan na, kung mapapansin nyo, ano yung progress bar. Medyo mabilis siya actually mga kapatid. So, I think this will complete in a matter of less than 2 minutes or lesser pa. Ayan, ang bilis nga mga kapatid, mabilis nga talaga. Dahil meron na akong local copy and bumalik ulit sa status bar. So, once na makomplete to mga kapatid, babalik yung ito rin yung main page niya, but it will display yung capacity ng ating iPhone. Ayan na, tapos sa kagat mga kapatid. So, ang bilis. So, kung mapapasin nyo, last backup is 11:34 PM, which is ngayon yan. Kung titingnan nyo oras ang aking Macbook, same lang siya, 11:34. So, ayan. Ganun kabilis lang, ang bilis lang yan siya, mga kapatid. So, kung gusto nyo makita yung local copy ng inyong backup, sa ibang sites, napapansin ko, pinapahanap nila yan gamit ang go to folder, then mobile sync, and then backup. Pero actually hindi siya showing mga kapatid. Meron isang trick. Kung mapapansin niyo yung application, no, folder, wala yung mobile sync. Hindi siya listed. So, ang trick dyan is nasa loob kayo ng Finder. Press nyo lang yung option key. Yan, option key. Press ko lang, pakita ko sa inyo. Yan, option key. Yan. Then click nyo lang yung go from the menu. Lalabas ang option key ulit. Pala, nabitawan ko. Yan, library mga kapatid. Kita nyo. Pag piness nyo yung option key, lalabas ang library. So, click nyo lang yung library na yun. Oops, sorry. Yun, lumabas yung library. Hop. Ayan. So, punta lang sa application support ulit. And then, scroll down, all the way down. Hanapin nyo yung mobile sync. Ayun, nag-upgrade na siya mga kapatid. And, it will show the backup. Ayan yung backup file nyo. So, yan siya. So, yan yung copy. So, again, option key from the go menu. Make sure nasa go menu kayo. Ayan, sorry, malikot yung aking camera. Yan, go. Library, lalabas yan. Yan, mga kapatid. So, ayun. Hope may natutunan kayo sa simpleng tips and tricks natin dito. So, again, mga kapatid, salamat sa inyong panonood. Don't forget to click and subscribe. Salamat, mga kapatid. Salamat.